Isa sa mga sano, good day. Isa sa mga dinadayo dito sa North is yung native chicken nila dito na unique yung pagkaluto. So ngayon i-feature ko sila sa inyo at the same time kakain. So sa mga hindi pa nag-subscribe sa aking channel, please huwag niyong kalimutang mag-subscribe. Please subscribe. So kukunan natin sila. Hey, good morning. So ako ang i-feature yung ano nyo, yung masarap na manok na lagi kong kinakainan kaysa doon. So di na lang ako magsabi kung ano yun nandun. Basta magmotor me, dirigi ko mahapit. So ayan, ito yung native chicken nila ate. Tamangin ko dong be. So magkano ang isa? Piraso? 40. 40. May sabaw pa yan mga sano, hindi pa nila nilalagay. Oh. So ayan, next. Ay, pancit. Magkano yan? Pancit, pampahaba ng buhay. Chicken. Wow! So, ito, Chicken. kalderitang kambing mga sano, goat. Ayan. So, itong last. Magkano kambing te? 70. 70 mga sano, bola-bola. Magkano isa? 30. Okay, yung sabaw. Ayun po manok, grabe dito. Ito yung sinasabi ko sa inyo mga sano, unique yung pagkaluto. Yan yung pong sabaw. So, mamaya, i-mentionin ko yung name nila para puntahan nyo dito. Dito po sila sa Katmon. Katmon pa nino? Katmon Native Chicken. Ito yung pinakauna mga sano. Dito kami. Hindi kami doon sa medyo malaki kasi masyadong commercialized. Dito, lutong bahay si ate dito. Ate, dagang kayong salamat. Salamat sa tayo. Atong ipakita ng mga Cebuano, mga paisano nako sa Bohol. Na dire ang lami nga manok Misaya. Sa mga taga Luzon dito, daanan niyo dito sa Katmon. Si Sadingan si Roselo. Roselo Native Chicken. Yun. Native Chicken. Kalderitang kambing. Wow! Yun. Kay hawon na po na. Yun, tumisigaw na yung manok. Nakatayo na yun. Kahit tayo mas ano. Ito, kalderita mga sano. Kalderita. Sarap. Sabaw. Kasi paihaw. Hindi po anak ko kayo mag-ihaw. Bula-bula kayo. Tinibo? Wala ka tinibo, okay. Wala na ko lima ka bula-bula. Urot na. Ubos na yung Nawi, ano? buong manok nila nilaga. Sabaw, buong manok. Kapila pa ng usato te? 350. Yun, 350. Isang buong manok. Tinula. Ano lang Buong kayo manok. ka ng whole chicken? Ay, whole chicken din, no? Wala. Wala din. Lima po. Lima te. Oh. Lima sa tatay. Yo. Okay, dito po eh. Sarap. Dala, pinuod ito. Satu pa, 4, 5 siya. Ilan ka ng te? Woo! Doon nga. Ano nga tapos? Lambot. Water pila.
tubig, tubig. Ah. Mais, ito nga. Mais. Take two mga sano, take two. Ah. Take two, take two. Wow! Maraming salamat sa inyo, bossing, sa paghahanda ng binata pa lang ako. Dito na ako pag nagmumotor ako hanggang north, mga barkadahan ko. Dito ako sa kanila na native chicken. Meron isa doon pero ito mas original to para sa akin sila eh. Dito bossing, good luck sa inyo. Tatagal. So, daghang kayong salamat ninyo. More power. To God be the glory. Thank you. Sige. Mababait mga tao dito, mas ano. So ayan. Tapos na akong kumain mga sano. So diretso tayo doon sa unahan kasi may titingnan kami. So maraming salamat po. Tapos na akong kumain, busog na ako. Ito. Sa native chicken ng Katmon. So please don't forget to subscribe mga sano. Maraming salamat. To God be the glory.